hanggang sa, yun, pumasok na. December 24, 2020, ilang oras bago ang bisperas ng Pasko. Sinabihan si Dennis Antonio ng kanyang doktor na puputulin ang kanyang kaliwang paa. Ito ang isa sa mga hindi makakalimutang Pasko ni Dennis. Napaso sa tambutso ng kanyang motor ang kanyang paa sa kakaikot sa pagbibenta ng ice cream. Hinayaan niya lang ito at hindi napagamot hanggang nagka-impeksyon na. Nailagay sa peligro ang kanyang buhay dahil umakyat hanggang sa kanyang ulo ang impeksyon. Nagsaka na guro sa utok ko guro ang infeksyon kay lain na gina-istorya ko hindi na tapos nagigo na sa utok ang infeksyon kaya lain na pananaw ko lain na ko istorya lain na tanan. Masakit mang tanggapin pero hinarap ni Dennis ang katotohanan na hindi na maibabalik pa ang kanyang kaliwang paa. May isang pastor na tumulong sa kanya para makalakad uli. Pinagawan siya ng artificial na paa sa Negros Occidental Rehabilitation Foundation Incorporated noong Pebrero. Ilang linggo lang sana, makukuha niya na ang kanyang artificial leg pero naidlip pa. Inoperahan din ang kanyang misis. Pareho silang hindi makabiyahe. Naninirahan sila ng kanyang misis at isang anak sa barangay Kabakungan sa bayan ng La Castellana, malapit na sa paanan ng Bulkang Kanlaon. Nag-aaral din ang kanyang anak kaya't walang ibang paraan na maisip si Dennis para makuha ang pinagawang paa. 8 buwan nakabinbin sa Norfie ang kanyang artificial leg, kaya't naisipan niyang humingi ng tulong sa Digicast Negros kung pwedeng makuha ito at dalhin sa kanila. Kaya hindi pagig ko sagad sa ukay. As timing, mga comment lang. Nag-comment ka to? Naka-comment ko tapos nakita ko na siling ko na pwede ako. Try man lang, why man ko nag-expect. Kay why mo kuya gandom nga ako. Baga try lang kasi wala man si madula sa ako. Pinuntahan ng Digicast Negros ang Norfie pero hindi pala ito pwede. Dapat kasama si Dennis dahil kailangan niyang maisukat ang paa. Ilang buwan na rin kasi ang nagdaan at baka hindi na ito kasya sa kanya. Ipinaalam namin kay Dennis ang sitwasyon. May nga agad, sir? Oh, sir, dito ko balahalin sa Norfie sa Bungaga. Oo, sir. Inang kinanan kagijagali ka dalon dito kay itakos pa na sa imo. Gintakos na nato, sir, pag ano, sir? Pag... Hindi kay basi naglain okay. kay nag-deform kay basi nag-deform na bala sir naglain ako no kay pila na ka years ago katugali na taksa nila 2018 pa na. Oo. Oh. Ano? February pa, sir, mo? Oh, wala wig na. Mm. So kailangan kay kuno sir kay ikaw dalon kay sila na matakod si imo hindi ko no pwede nga kita lang matakod sina. Like ko, sir, kay... Ano, nang... Wipe ako ka tilaw nga nag-scratches ko, ga-wheelchair lang ko gani. Pero bago kami tumawag sa kanya, humingi na kami ng tulong sa lokal na pamahalaan ng La Castellana. Kinausap na namin ang pamuno ng DSSD na si Emily Tan at nangako itong bukas din ipapasundo si Dennis at dadalhin sa Bacolod City. Tawag na ko sa DSSD sang na Castellana. Nag-contact na ko sa ila. Sugaton ka na nila, boss. Ano oras ko na, sir? Inang tagaan niya kakaroon detalye, ginatag ko to number mo kag ngalan mo pangitaon kanila. Martes, October 11, hinintay namin ang pagdating ni Dennis sa Norfie. Sakay sa DRRMO na service ng La Castellana, dinala si Dennis sa Norfie. Agad siyang binaba at pinapasok para masukat niya ang kanyang magiging paa. Dito sa Norfie, ginagawa ang iba't ibang klase ng mga artificial na paa. Barangan na. Kalapit, hindi ko luwa. Wala na kalakuha. Luwa na sa tanan. Ay! Sari-sari na nga mga klase sa sitwasyon. Sari-sari ang pasi sa mujer. May dako, may gamay. Bakaw mo sa imo, Dre. Dre siya mo. May local at imported at may joint na pwedeng i-flex. Amo ni sang above ni Ano daw nga ba? Kay may joints man na siya. So ma-move man siya. I mean, ma-flex. may ano siya. Nagpungko siya, maamo na.
ma-flex niya ya. Dito makikita ang iba't ibang mga paa. May below knee at above knee. May local at may titanium. Ang kay Dennis, 8,000 pesos pero kung imported at gawa sa titanium, nagkakahalaga ito ng 80,000 pesos. Isang non-government organization ang Norfee na nagre-rehabilitate ng mga pasyente at gumagawa ng mga prosthetic legs. Ang ibang paa, matagal-tagal na rin hindi pa nakukuha ng mga nag-order nito. May mga kisas gid matanga mo ni nga di mo kontak na ang nagpa-obra. Oo, may ara. May kakatabo gid niya. May ara man gani nga ano na lang balang pasyente. Kakadayon na. Oo. Wala kita clear. Pero ano wala ni expire? Ang sir, may ano man sa ma-expire man yung mga rapper pero lawig pa. Nakausap namin si Emily Tan ng DSSD. Kung alam lang daw nila ang sitwasyon ni Dennis, di sana matagal na siyang natulungan. Tingnan pa sa kasya si Kudeming, di dalon ko na lang Pero kadalagi ka mo pasyente di ma'am kung may mga muningan needs for example. Oo, kay permit ko di ka pa psych. May psych every month, may schedule ko di for the psych. So that's why nga bako familiar ko with the Norfee. Sining ko kay ginagambal sa akon nga may ano ka di gali sa Norfee tani every ano Lugay na, siguro. no? Oo. Galing yung ambal niya, wala ko ma'am. Kay Ruming lang gigag si Ruming, sila niya ang nag-reply sa akon. Pagdating ni Dennis, agad na sinukat sa kanya ang kanyang magiging paa. Ipilabis na rin yung ano sa dusok ko, balong ako may kasakit ha. Hindi na ito kumasya sa kanya. Ka-flabby ka ako. Kuya mo ginaputos. Huwag mo isa ginaputos. Pandits. Amo na kapalos ka, amo na mabalaan niya na ka na ngayon ko siya. Flabby sa siro. Amo na sa nga itong rubber ano. I-relax mo lang danay sa papanawag ng tubig. Tinapyasan ang loob ng kanyang prosthetic leg. Hanggang sa, yun, pumasok na. Walang sinayang na oras. Agad na sinubukan ni Dennis ang lumakad matapos ang halos 2 taon na naka-wheelchair. Sige, tagay na gugat sila sir, video yung mga iswing-swing na yung mga nakakasarang. Tapos kung aga sir, magbubulog ko ng aga, i-exercise ko siya para hindi siya mag-weak. Naninibago pero ganadong-ganado na mag-practice ulit sa paglakad si Dennis. Very good. Flex na sir na ang pagkakatilak mo na siya extend mo na. Nakita ko lang. Kinakailangan niya ng walker para makapag-practice sa kanyang paglalakad. Sabi ni Dennis, ni minsan hindi siya nawala ng pag-asa. Sa mga panahon na walang-wala siya, mas lumakas ang kanyang pananampalataya. Tanan galingan na tumba, hindi magkabalaka kay makabangon gid. Amo gid. I agree. So mo na gali nga God is love man gali. Nag-strength na yung mga faith sa natabo sa imo. Ang imong pagtuo sa Ginoo mas nagkusog sa natabo sinisig. Oh, kay Lagi na testingan. actually ang way ko na mo sa una na ko subong. Ano? Ang way ko mahimo sa una na mo ko subong. Pareho siya. Halimbawa sang ang ako pabitsaron sa una kwarta. Income para sa pamilya. Income pa. Oh, tungod nga ako ang breadwinner. Oo. Pero subong hindi na.
Ano nang imo nga? Number 1 ko sa bunga ginadumdum Ginoo kasi siya man nga provide mo. Oh. Kitang-kita sa kanyang mga mata ang panibagong pag-asa. Ang tumutulong sa kanila ng kanyang misi sa pang-araw-araw na kasama nila sa bahay ay nabigla rin na makitang nakakalakad na si Dennis. Para kay Dennis, walang imposible. Lahat ng problema, nahahanapan ng solusyon. Ngayong nakakalakad na siya muli, handa na siya sa panibago niyang paglalakbay sa hamon ng buhay. Dalawang taon na ang tripping ni Ruming at sa patuloy nating pagtitrip, hindi lamang mga kwento ng pag-iikot, pag-trip o pagpapasyal ang aming ihatid sa inyo, kundi mga kwento na puno ng inspirasyon at makapagbigay ng aral sa ating lahat. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping ni Ruming, i-follow ang aming Facebook page at YouTube channel, Digicast Negros. Sama-sama pa rin tayo sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, dito ang Tripping ni Ruming!